Hello mga pasayan yan. Saniya na sarang inyong maanyag nga half Filipino, half Filipina nga hikala. Ang inyong inday pasayan, Jolena Baleleng, ka super kalamisyang bayhana. And welcome back to my self-love channel! Nakita karon sa highest peak sa lalawigan sa Cebu na nailain mao ang Osmeña Peak sa Dalaguete. Nakita karon mga pasayan yan kay para mag-relax, mag-chill-chill, ginagbay o enjoy ang nature. Actually, this is not my first time visiting this place. I have been here many times na. Every time nga ganahan ko mag-relax or I want to be with nature, mukat-kat yudayin ko diri sa Dalaguete sa Osmeña Peak. Before we start, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest na mga videos. Self-love means showing love to your hometown. So ako ipakita kaninyo mga pasayan yans kung unsa kanindot ang Cebu o kung unsa ang pwede nato nga mapasigarbo sa kalibutan. Standing 1,013 meters above sea level, Osmeña Peak is said to be one of the highest points in the island of Cebu. Travel time is approximately 3 hours. At Dalaguete Junction, hire a habal-habal or motorbike directly to Osmeña Peak trailhead. Fare is 100 pesos per person one way. The motorbike will really accommodate 2 persons, so if you go there alone, you have to pay for 2, which is a total of 200 pesos per way, just like what I did in this trip. Travel time is about 45 minutes to 1 hour. Actually, mga pasayan yans, ang Mantalungon sa Dalaguete kay known as the vegetable basket sa Cebu. Dagan kang makita diri nga mga utanon sama sa repolyo, sayote, o inyong makita sa akong background ang mga pechay, diba? Barangay Mantalungon, one of 33 barangays of Dalaguete, is considered the vegetable basket of Central Visayas. It produces an average of 60 tons per day, which is transported to neighboring cities and islands. Aside from being the vegetable basket, it is also known as the Little Baguio and summer capital of Cebu. The scenic mountain range is so popular with its cool climate even during summer. Murag taas na akong nalakaw mga pasayan yans, no? Murag hangak na, pero okay ra. At least, naka-exercise ta ginagmay. Nakuhaan ang mga tambok o mga calories sa atong lawas. So, it's very important ka at least maka-exercise ka para healthy ug taas ang atong kinabuhi. Look at the view mga pasayan yans. Hurting kanindot. Diba? Relaxing kayo. Tsaka kung diri ko mubuyo, no? Piling ako ka ng permi. Relax ang akong pangunahuna, akong pangulog. Tapos, yung mga matahan sa sayo kapag sa isa buntag, ang mga tingog sa mga langgam. Diba? Daminon na kagabi. Tapos, presko pa dyan ang hangin. So, mo ni ang klase sa kinabuhi nga akong ipangandoy, mga pasayan yan. So, walay ubot, walay stress, simple ra. It's a beautiful life kung mochilang unta. Ang tanang problema ipadapli lang sa hangak na. Pero kaya laban na gyapon mga pasayan yans. Actually mga pasayan yans, dagan kayo kog beautiful memories ni ining lugar ug usa ni mao ang akong time kauban sa akong ex. I remember mga pasayan yans, diri jud mi ato nga part kung diin nagtukod mi sa among tent. Nagcamping mi diri ato, nag-overnight mi diri ato. So pila ka minutos na lang mga pasayan yan. Paabot dito sa peak, no? So excited na kayo kumalingkod, kaya marag na stress na ko. Pero kaya ra ka, laban na lang, diba?
by batch ni siya sa mga picture. Change location ta mga pasayan yan no kay murag dili na to ma-enjoy ang lugar kay tungod naidagan mga tao dito so murag di ka ma-relax ditong dapita nindot ang view pero di makarelax tungod sa kadagan sa mga tao. Actually first na ko nga visit diri mga pasayan yan kay katong nag-shoot me para sa among school project documentary entitled Tumod about sa vegetable production sa Cebu from Mantalungon, Dalaguete to Carbon Public Market. So moto siya ang among school project. Tapos during that time dili pa kayo siya dagagtaw. Tapos think dili pa sikat kan adto panahon na ang Osmeña Peak. Karon sikat na kayo siya, daga na kayo tao mga mobisita diri. And I remember kani adto sad nagi-post nga mga pictures nga before and after sa Osmeña Peak. Kani adto kay nindot kaayo ang lugar, protected. Tapos katong nisikat na siya marag naguban na ang nature. Tapos ang mga tao pasaga naglalabay sa basura and happy ko karon kay maragi aksyonan sa local government. Tapos kaniadto mga pasayan yan wala pa ni entrance fee dire karon kay you have to pay actually 250 karon niubos na og 30 and I think okay ra sad kay para nasad sila income og pundo para maprotektaan ang lugar o para sa panginabuhian sa mga tao diri sa Mantalungon. Karon pasag ko nakabantay mga pasayan yan no nga naabot ko diri sa Osmeña Peak nga dili pares ang akong mga tsinelas. Going here, I paid 110 pesos para sa bus from Cebu City to Dalaguete and then 200 pesos para sa habal-habal. Actually 100 raw ta pero since nag solo trip mo ko ron, nag me time mo ko ron no, solo ang beauty karon ako, so I have to pay 200 pesos, so total of 400 padung paubos. Aside sa mga laing-laing or nakadaiyang mga utanon ug mga lagot mon mga pasayan yans, nasab kay makita nga mga manindot nga mga bulak diri sa Osmeña Peak. In this trip, I was able to have many realizations. I realized that Cebu has a lot of things to offer to the world, and Osmeña Peak is one way of bringing Cebu closer to the world and the world closer to Cebu. Char, di ba? Pang Miss Universe. Also, I realized that I am a strong, independent woman. I am never scared of being alone and to be left alone. I am not scared of doing things on my own. And I owe this to what I have experienced in life, making me a strong, better person.
pag-enjoy mo sa akong video. And if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And mga pasayanyans, please follow me on my Facebook, Instagram, and Twitter. Mga pasayanyans, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!